Magandang umaga po sa ating lahat. So, JMG Agri TV. So, yun, sa umagang ito, panibagong vlog na naman at panibagong testimony na naman ang malalaman po natin ngayong araw na to. So, ang testimony natin ngayong araw na to is about sa sibuyas. So, paano nga ba magtanim sibuyas? At the same time, ano nga ba yung may tutulong ng vlog natin ngayon sa mga farmers na nanonood na nagtatanim din ng sibuyas. So, ipapakilala ko po sa inyo. Okay, ipapakilala ko po sa inyo na andito po si Sir. Anong pangalan niyo po, Sir? Armin Pamani. Si Sir Armin Pamani. Opo, si Sir Armin Pamani po is isang nagtatanim po ng sibuyas. Okay po. So, ano po yung may sasuggest o kaya maituturo niyo po sa mga farmer natin, Sir, ng about po sa abundant harvest, kung ano po yung naging testimony po dito? About sa abundant harvest, actually, dumating sa atin yung abundant harvest last year. Nung panahon ng sakit na tinatawag nila dito na locally twister, which is yung tawagin natin ay anthracnose. At saka panahon din noon ng infestation. In-introduce ito ng isang technician ng abundant harvest at pinasubukan sa akin. At ang naging epekto, maganda naman. Yung unang test ko, nung nasa vegetative stage ng sibuyas, exactly noon na dumating yung ulan, pag-ulan na malalakas. That was the month of December last year. Ang epekto noon, tumayo ng mais ng sibuyas, lumusog yung mga dahon, at awa ng Diyos, prevent niya yung paglaging ng sibuyas na siya ang nag-focus ng tinatawag nilang sakit na twister. So, yung twister. So, idea po sa mga, ano po natin, farmers po natin ang tatanim ng sibuyas. Lagi sa, di ba, lagi nararanasan ng farmers yun sa tatanim ng sibuyas yung twister na tinatawag. Opo. So, si Sir po, nasabi niyo po na, ano Sir, tama ba na hindi po kayo na twister? Tama po? Awa ng Diyos, hindi ako na twister. Opo. Saan na tayo mga katabi niyo, Sir? Maraming na twister noon kasi dito sa area ko that is around 500 plus hectares na unyong growers kami. Around 200 plus ang farmer member ko na unyong growers. Karamihan sa kanila, ang nagpabagsak sa kanila, yung twister. Yung natitira ng twister, pinabagsak naman ng tinatawag natin infestation ng harabas. Opo. So, yun yung na-prevent ni abundant harvest. Ayun, yun talaga. So, yun na-prevent ni abundant harvest. So, sa ano, Sir? Sa abono, Sir? Ano po yung mga naging testimony po sa abono? So, resulta niya sa akin yung abundant harvest. Maganda yung epekto niya kasi nakapagbawas ako ng application ng abono. Ilan yung naibawas niya, Sir? Actually, nakabawas ako sa isang hektarya ng apat. Dapat dating, ano siya, Sir? Dati, gumagamit ako ng mga 14 to 15. 14 to 15 na ano, naibawas ng abono. Dahil ang resulta ng lupa ko noon, nasa 7.2 pH level. 7.2 pH level. Hinahabol ko para mag-match sa pangangailangan ng union. Kaya naghahanap ako ng mga iba-ibang klase ng gamot na pwede sa ko para mahabol ko. So yun po, nakatipid din po si Sir ng ano natin, ng tinatawag na abono, lalo na po sa panahon ngayon, mataas po yung abono, yung presyo ng abono ngayon. Opo. So sa mga farmer po natin na nanonood, Sir, ano po yung pwede nyo sa kanilang maibigay na idea sa pagtatanim o diskarte sa pagtatanim ng sibuyas? Hindi lang naman ang diskarte ng pagtatanim ng sibuyas. It is napakahirap sa mga iba. Ang ano lang yan, kailangan tutukan niyo ang sibuyas. Kung maaari, from time to time, tingnan niyo yung pagbabago ng sibuyas niyo. Lalo sa early in the morning and late in the afternoon. Actually, pati gabi, sinusurvey ko yung sibuyas ko. Tinitingnan ko kung anong epekto yung mga ginagamit ko na chemicals. Kasi ako yung tipong naggagamit ng alternate, organic and synthetic. Pag infestation nga, minimixan ko na ng synthetic. Pag wala namang infestation, organic ang ginagamit ko gaya ng abundant. Ngayon, sa mga kapwa kong magsisibuyas dyan, ang pinakamalaking problema talaga natin, yung sakit ng sibuyas. Napansin ko sa abundant harvest,
prevent niya yung sibuyas tulas chew. Yung paglaging ito na siya ang nag-focus ng twister na sakit. So yun yung pinakadelikadong sakit po para sa sibuyas, yung twister. Opo, na tinatawag. So yun po yung ano ni sir, yung testimony ni sir about po dito sa about that harvest. At marami rin po tayong natutunan dahil importante din po na inaalagaan at binabantayan sir, di ba? Minomonitor natin yung mga halaman din natin para malaman agad natin kung ano nga ba yung dulo, kung ano nga ba yung sakit na pwede nating magamot agad. Tama po sir. So nandito po ulit si Sir Armin Pamani. si Sir Armin, nandito po si Sir Armin Pamani para po mag-testify ng ating sibuyas sa pinagamitan ng abundant harvest. So yun, maraming salamat po sir sa idea at saka sa mga magsisimula po kasi karamihan yung mga OFW natin pupunta dito sa Pilipinas para doon sila mag-farming. So yung iba na magtatanim pa lang po at first time magtanim ng sibuyas, ito po yung magandang idea po na pwedeng maibigay sa inyo.